Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Kumusta kayong lahat? At welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, isa na namang pinasimpleng butay ang ihahain ko sa inyo. Ang spicy buffalo chicken recipe. Gagawa natin ng isang simpleng style lang mga katribo. Tara, samahan nyo ko. Let's go! Sangkap na gagawin natin sa putahing ito mga katribo. Ating manok, sili, harina, butter, itlog, tomato paste, hot sauce, bawang, paminta, ketchup, mantika, toyo, at saka asin. Yan ang mga sangkap na gagamitin natin sa ating gagawing spicy buffalo chicken recipe mga katribo. Tara, samahan nyo ako. Panangan natin mga katribo ang ating paanang manok. Lagyan muna natin ng asin. Yan. Konti lang. Bawang na drog. Yan. Tamas lang natin siya mga katribo. Paminta. Para mayroon na siyang lasa mga katribo pag prinito natin. Maglagay na rin tayo ng itlog. Yan. Masin na rin natin sa itlog. Yan. Yan. Okay na yan mga katribo. Babad na natin mga 1 minuto bago natin lagyan ng harina. Pahiran na nga natin ng harina ang ating manok mga katribo. Yan. Siguraduhin lang natin na malagyan lahat ng parte ang manok. Yan. So yan, para masarap. Ito yung mga singit-singit. Lagyan natin. Yan, nalagyan na nga natin ng harina yung ating manok mga katribo. Magprito na tayo. Ang ating mantika mga katribo. Prituin na natin itong ating manok. Yan, ano ka lang, katalasik-talasik talaga pag may harina. Yan. Dalawa lang muna, nalilikas siya sa ating lutuan. Balikan natin maya-maya pag luto na mga katribo. Luto na nga ito mga katribo. Languin na natin. Salang na nga natin itong ating second batch. Yan. Luto na nga ang ating second batch mga katribo. Hanguin na natin. Ito na ang ating napritong manok mga katribo. Gumawa na tayo ng kanyang sauce. Tara. Init na nga ang ating kawali mga katribo. Maglagay na tayo ng butter. Tunaw-tunawin lang natin ang ating butter para masarap. Kapag ganyan na, lagyan na tayo ng sili. Black pepper, garlic powder,
ketchup. Ubus natin to mga katribo. Hot sauce. Tomato paste. Yan, pwede yan. Haluin lang natin. Pag nahalo na, maglagay tayo ng kaunting toyo. Kaunti lang. Oops, okay na yan. Haluin lang natin ulit. Maglagay na rin tayo ng kaunting tubig. Luto-lutuin lang natin mga katribo para masarap ang kalabasan. Ayan mga katribo, luto na ang ating mga sangkap sa ating sauce. Lagyan na natin ang ating chicken. Ayan, isa-isa. Sana magkasya. Marami. Tsaka haluin lang natin. Yan. Buhay pa yung isa mga katribo. Gusto pa tumalon. Ayan na mga katribo. Luto na ang ating spicy buffalo chicken recipe. Mukhang masarap mga katribo. Lagyan na natin ang final touch natin mga katribo. Oh. Yan. Okay na yan mga katribo. Tara, mukbangin na natin yan. Kain na tayo mga katribo. Ito na ang ating ginawa. Spicy chicken buffalo. Wow! Napakasarap mga katribo. Pero bago tayo magmukbang, pasalamat muna tayo. Yun. Kain na mga katribo. Mana natin to. Kain po tayo. Grabe. Ang sarap at ang hanghang. Nam siya mga katribo. Saka lasang-lasa yung ano, butter at saka yung pagkaangang yung pagka-juicy niya. Sarap. Kain po.
mga katribo. Walang halong biro. Grabe. Ito ng pagkaluto ng mga tribo. Wow. Apa? Grabe. Lalo makaparami ang kaya natin pag laging ganito. Sarap mga katribo. Sulit. Solve na naman mga katribo. Shout out na po ang kasunod. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Manoy Mukbang, Ricky Bombales, Filipina Belgian Couple, Lordin, Bones Mix Vlog, Daon Lagupinais, Cut and Roll Vlogs, Mikaela Ching, Bet Mukbang, Pobring Uragon, Miss TV, Pusang Talero, Mama Lia, Jan Yatko, Lorenz Sato, at My Daily Life Herrera. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. At sa mga kababayan po natin mga OFW dyan, mag-iingat po kayo palagi. Hanggang sa susunod po. God bless.